Good morning once again. Today guys, no, here we are again guys, no, para mag-ano tayo ng DIY sa ating motorsiklo guys, no. Topic natin sa umagang ito guys ay tungkol sa kung paano tayo mag-change oil sa ating motorsiklo guys. Sa lahat ng mga motorsiklo guys na ganito mga sizes, underbore na makina katulad dito sa harapan natin ngayon guys, no. But before that guys, verse muna tayo guys, sapagkat without God we can do nothing. So unang-una guys, according to the book of Matthew chapter 22 verse 37, sinabi doon guys na ni Jesus na the greatest commandment of Jesus Christ is to love the Lord your God with all your heart, with all your mind, with all your strength, and with all your soul. So ganyan guys, no. So nila-lifestyle ko guys na before ko gagawin ang lahat ng mga bagay ay God first talaga, sapagkat ang mga bagay na ito guys, ito'y pansamantala lamang sa ating buhay guys, and itong lahat ng ito guys ay ililidown natin sa Panginoon. Bibigyan natin siya ng mga pagpupuri sapagkat ang lahat ng bagay ay ginawa sa pamamagitan niya. So sa ganitong umaga guys, no, pupunta tayo guys sa kung paano tayo mag-change oil sa ating motor guys, kasi ito ay napaka-busy, napaka-easy gawin sa ating motor guys. Ginawa ko ito guys for the sake sa mga baguhan pang nagkaroon ng motorsiklo na hindi nila alam kung paano ang pag-change oil. Kadalasan kasi guys, may nagtanong sa akin, mga babae guys na nagkaroon sila ng motor, hindi nila alam kung paano ang pag-remove sa mga cover, hindi lang kung ano ang oil na mga sizes na i-intake dito guys sa motorsiklo, na katulad dito guys mga 100cc, 110cc hanggang sa 175 o 200cc guys. May mga sizes yan guys kung mag-change oil ka sa motorsiklo mo. Ang iba naman kasi guys, no, explain ko sa inyo guys, bakit ba natin i-change on ang oil guys? Ang iba na kasi, nagsabi sila nga, hindi ko ginamit 3 buwan o 4 na buwan. Guys, it's a big mistake guys kung yan ang mindset natin guys. Sapagkat, ang oil guys, ganito guys, harapan nyo ngayon guys, may oil guys, ang tatak niya guys ay habuline. Pero ngayon ko lang ito ginamit guys, kadalasan kasi pag mag-change sa oil ako guys, lalo na sa mga customer ko guys, ang ni-required ko talaga na bilhin nila guys, yung Castrol talaga 800 ml. So ganitong mga uri ng makina guys, no, 100cc guys. So be sure na ang bibilhin mo na oil guys ay 800 ml. Guys, sapagkat guys, ang oil guys, kahit na hindi mo ginamit ang motor mo, lalo na kung ginagamit mo araw-araw, o maniho ka araw-araw, yung mga area guys na may slope, may mga down area, may mga slope area, guys, kahit hindi mo ginamit ang motor mo guys, ang oil guys ay may ingredients yan. Kaya nga siya ang naglubricate sa lahat ng mga spare parts sa ating motorsiklo, sa ating engine guys. Guys, first guys is turo ko sa inyo guys kung ano ang unang step guys. Una guys, kailangan meron kang tools guys. Dito sa harapan nyo ngayon guys, no, meron akong tools sa kinuha guys. Ito ay ratchet guys, no, ratchet. Ito guys, mga ratchet ito guys, no. Ito ang ginamit ko sapagkat iniiwasan ko guys na hindi yun mag-worm yung graining plug ko, at saka hindi siya masisira guys, sapagkat sa mga sizes ng mga socket guys, 17 sizes ito guys, no, ginamit ko ito sapagkat ito ay kapit na kapit guys sa bolt natin. Sapagkat kung gagamitan mo siya ng open guys, dalawa lang yung naka-plug niya sa bolt, kaya may tendency guys na masisira siya, mag-loose ang kanyang lock sapagkat malulustrid siya guys. Hindi katulad nito guys, pag ito ang ginamit mo, itong klase na rings, kakapit ang lahat ng yung sa taas guys dito, kaya may tendency na hindi siya mag-lustrid guys. Pag i-remove una guys sa ilalim nito guys, may turo ko sa inyo ito guys, ratchet ginamit guys, no, special tools ito guys. Paano mo siya pakaliwa guys, no, i-remove siya pakaliwa guys, yan guys.
Dali lang guys, to sa ilalim guys. Para makakuha natin, madidrain natin yung ginamit na oil guys. Yan guys. Dali lang guys. Be sure guys na sa pag luluwag nito guys, pakaliwa guys. Yan. Kaliwa lang. Patuloy ka lang manood guys. Malalaman mo kung paano mag-change oil sa motor. Una-una guys, i-remove mo yung drain plug sa lalim. At be sure guys na meron kang lalagyan ng oil. Color ito guys, color red na lalagyan ng oil natin. Yan, yan guys. While still draining guys, no, ituro ko sa inyo guys na bakit ba tayo mag-change oil, sapagkat yung oil guys, no, buwanan ko talaga yan guys, no, ginagawa sa motor ko, sapagkat kung hindi natin yan gagawin guys, no, may tendency na biglang tumirik yung motor natin at saka magkakaroon ng epekto sa motor natin guys, na masira siya sapagkat yung oil guys, na sa paglalagay mo ng oil guys doon sa intake niya guys, paglalagay mo guys, mag-i-stack yan dito sa ilalim guys, hindi pa nagpa-function yung engine mo, mag-i-stack yan sa ilalim lahat guys. At saka sa pag-i-start ng makina mo guys, yung primary drive niya guys, naka-engage yung oil pump doon, kaya nga sa pag-i-start ng engine guys, yung oil pump guys, hihigupin niya, ipapump niya yung oil guys papunta sa head cylinder guys. Kaya nga sa cylinder block, cylinder head, may mga butas yan siya guys, pati na sa gear box or crankshaft assembly, may mga butas yan siya guys. Kaya nga ilulubricate niya ang lahat ng mga pisa sa ating motorsiklo, lahat ng mga pisa inside of the cylinder guys, may mga pisa na special to parts doon niya, ilulubricate niya guys. Kaya nga yan ang required guys kung meron tayong mga sakyan na mag-change oil talaga tayo, sapagkat ang oil guys, yan ang buhay ng makina guys. Katulad ng tao guys, no, blood is in the life and life is in the blood. Kung katulad din sa motorsiklo guys, kung mga makina mo, kung magsushort siya ng oil, may tendency na bigla siyang tumirik, hindi mo alam bakit siya tumirik, nang walang dahilan, kondisyon naman lahat, kasi nagsushort, hindi niya kayang ipapump ng oil pump guys papuntang head cylinder, cylinder head. Kaya yung oil guide magsusupply sa rocker arm, magsusupply sa camshaft assembly, may mga bearing yan doon guys, no, at saka doon siya mag-lubricate guys. Kaya pag hindi makaabot siya dito guys, kasi kaunti lang oil mo, pinabayaan mo, hindi ka nag-change oil, kaya ang mga epekto guys, no, na mangyayari hanggang masira ang mga makina mo guys. Kaya iwasan talaga natin guys na magpabaya tayo sa ating mga makina. Katulad ito guys, no, 14 years na sa akin guys, kung ito inalagaan guys, na hindi na makaabot ng 5 years. Kaya ganyan ko kamahal ang mga bagay guys. Kaya nga sabi pa ng Panginoon guys, ha, we're talking about spiritually, sabi ng Panginoon guys, kung mapagkatiwalaan ka sa maliit na bagay, ipagkitiwala din ng Panginoon sa iyo ang mga malalaki. Kung hindi ka mapagkatiwalaan sa maliit, how about the biggest things? Hindi ka niya mapagkatiwalaan. So sa ganito guys, we're talking about mechanism guys. So ganyan guys, no, ito guys, no, nag-drain mo na guys, no, tingnan mo ang langis guys, sobrang itim na guys. Dati guys, gold pa yan, ha. Yan guys, pag matagal na hindi ka na nag-change oil guys, no, maitim na lahat ng mga dirty ng makina mo guys. Kasi yung mga gear guys, naka-engage yan, first gear to fourth gear. Yung iba naman fifth gear, mag-i-engage yan sila lahat guys. Kung walang oil guys, so magkukause yan sa ng overheat. Kaya nga, mag-overheat yan sa pagkatula ng grade, wala nang ingredients yung oil mo. Meron ding tendency guys, pag matagal na ginamit mong oil guys, 2 months, 4 months, hindi mo na-change oil yan, bigla na lang titirik sapagkat naubusan na ng oil. Kaya ang purpose guys, yung mga
malalaking makina katulad ng 4 cylinder, 6 cylinder, 8 cylinder. Alam ko yan guys, pag graduated ako niyan guys, meron lang silang dashboard guys. May identify, may distinguish mo dun sa dashboard guys nga nagkulang na siya ng water, may mga radiator fan, may mga sensor yan guys, no? May mga sensor yan, yung mga malalaki na mga sasakyan. Katulad dito guys, small engine lang tayo guys, 1 cylinder. Wala yung mga ano guys, ang makita mo sa dashboard dito guys. You have to repair sapagkat punta na sa red line niya guys. Pero sa mga malalaking makina guys, yung oil filter, yung tubig, yung atmosphere niya guys, mababasa mo yan sa dashboard. Kaya dito guys no, tapos natin guys, ito guys no, ito yung oil niya guys, itong resulta. Ito guys, 1 month and 5 days guys, hindi ko change oil guys, no? May mga area guys na napuntahan sa motor ko guys, may slope, may down. Kaya ganyan lang guys no. Iwasan natin guys na hindi masira ang makina natin guys, lalo na guys kapag everyday mo siyang ginagamit. So ganyan lang guys. Second guys is na-explain ko na sa inyo guys no, pinaliwanag ko na guys kung saan dadalo yung makina from down to up. So ganito guys no, i-remove natin yung dipstick guys. Ang purpose ng dipstick guys, sabi ng iba, ano ba ang purpose ito? Plastic dipstick. Ang purpose nito guys, may mga low level, stock level guys. Makita mo dito guys. Sa tuwing every morning guys, no, machi-check. Huwag mo siyang i-check guys kapag nagra-running na siya. Ginagamit mo sapagkat hindi mo ma-identify guys kung ano ng level ang oil sapagkat nakapunta na siya sa cylinder head guys. Nakasirculate na yung oil niya guys. Kaya morning guys, no, lahat ng mga oil guys from up to down guys, no, na ma-identify mo siya sa pamagitan ng dipstick. Kaya ang purpose nito guys, may mga label yan. Kaya kung makikita mo guys nga maitim na, then you have to replace the stock oil guys. Then dito guys ang purpose ng dipstick, dito mo i-identify kung kailangan mo silang change oil kasi maitim na siya, or kailangan mo siyang punan kasi maliit na siya. So ganyan guys ang pag-aalaga ng ating mga motorsiklo guys. Lahat ng mga klaseng motorsiklo guys, may dipstick yan, no? So ganito guys no, tapos natin na-drain guys, kita nyo naman guys no, drain na natin ang oil guys. Ang purpose ng basahan guys, sabi nilang napagkadumi yan. Yan talaga ang buhay ng mekaniko guys, meron talagang basahan. Yan, pupunasan mo guys, at saka sa ulit mo yung number 17 na drain plug niya guys. Yung iba kasi guys, nung nagmamadalit guys, nilagay niya lang oil, hindi na sa ulit yung kinabit yung drain plug. Kapag lagay nila, bleeding yun sa lalim guys. Kasi nakalimutan na, lalo na guys kapag gabi na. So kailangan guys, hindi mo makalimutan guys. So patuloy ka lang guys. Salamat sa patuloy na pagsuporta mo guys sa channel na ito guys. Marami pa akong ituturo sa inyo guys tungkol sa CDI wiring, sa rectifier wiring, marami pa guys. Time lang ang nagdidepend ako guys sapagkat isa din akong self-employed at namubuhay lang po ako sa gabay ng Panginoon guys. Marami pong salamat sa lahat ng mga nag-subscribe dyan. No, more than 1,000 na tayo. Patuloy lang tayo guys mga guys sa channel na ito guys. At ang after ko guys, I do not after the body but after the spirit guys. Marami pong salamat sa lahat ng mga comments. Patuloy kayong gabayan ng Panginoon. Patuloy kayong bibigyan ng blessing ng Panginoon. Alam natin guys, na sa panahon ngayon guys, no, patuloy ito guys, no, dito guys, ilagay ko na ang bagong oil guys. Dito mo ilagay sa lalagyan ng dipstick guys. Nire-remove ko na ang dipstick guys. Dito guys, ang gagamitin na oil natin guys, 800 ml sa ganitong klaseng makina guys, no, mga maliit na makina. Ito guys, yan ang paglalagay ng oil guys. Sorry guys ha, medyo na suwas ko kaunti guys. So ganyan guys, no, pagkatapos nyan guys, kuha ka ng basahan guys. Basahan kayo ito guys, basahan ko sobrang dumi guys, pasensya na kayo guys ha. Ito guys, at saka sa uli mo ang lipstick guys.
Guys, good morning once again. Yan lang guys, no, sa change oil natin guys, no. Sana marami kayong matutuhan sa channel na ito. Patuloy lang tayong magdasal sa Panginoon sapagkat kung sabi ng Panginoon guys na sinabi niya nga, come to me who are weary and burdened and I will give you rest. Matthew 11 verse 28. God bless you once again. God bless you. Good morning.